mga moms, good day. So I'm on my way to Ma'am Shikiteri dahil galing po ako ng Taguluan para ipa-reconnect yung kuryente ni Mia Calooca para sa bahay ni Kano. So mamaya pupunta din natin sa Kano para ma-check kung talaga nakabit na nga yung kuryente. Kasi nakakaloka, nagbayad ako nung nito lang, mababayad ko lang siya, tapos sabi nila 1 PM ikakabit na raw agad-agad. Buti pa rito sa Mindanao, no? Ang galing. Ang bilis umaksyon. No? Sana all. Sana pati sa sa ibang lugar. But anyway, ayun na. And of course, dumaan na rin ako ng Mercury Drug kasi bumila ako ng gamot ng anak namin si Nick. Kasi medyo may sakit nga yung ating inaanak. Kaya napabili. Pinasabay na rin nila Simple Amore yung gamot para kay Nick. And now, diretso na ako sa Ma'am Shikiteri kasi namiss ko talaga ang aming mga student and teachers. So sana makaubos din tayo. And alamin na rin natin kung ano yung mga ulam na niluto nila. At sana hindi ako masyado matraffic at makaabot pa ako sa kanilang lunch break. So we're here. I am here na pala. I'm here na. Ubus agad atay? Ha? Tari naman. Sumaga ka uuwi. Hindi. May bagong siomay. Ba't hindi mo kasi dalawang layer? Pareho lang naman yan beef. Ha? That yan beef table. Pengi ako isang order. Ayan na, nadagdagan na ng mga ba. May buchi na. May hotdog na. Ayan. Ano na? Pag-smile ba? Ayan, bahala ka dyan ha. Sinasabi ko sa'yo. Ay! Ang aga naman nito. Ah! No. Aga mo, Day. Walang pasok ulit tong anak mo? Meron. Naiwanan ko na naman yung sabon. Kainis. Ay. So, tingnan natin kung ano yung mga ulam. Sismis ko na sa inyo. Tumatawag ako sa inyo kahapon. Mukhang nagtatariki yata kayo ng asawa mo. Walang kabalo. Walang dedirian. Nagdating. Oh, nag-miss ko lang ko ba? Kung may nakuha kang dinuguan. Nakakuha si Bating. Hapon. Hapon meron siya nakuha. Kaya ako. Oo nga, promise. Kaya ko tumawag siya. Actually, late na kita natawagan gabi na. Pero hapon pa lang, meron siya nakuha. Kaya nagdinuguan kayo. Yung mga meal for today, uy, meron pang inununan. Okoy na okoy. Shamay na shamay. Kakain na ako, syempre may gravy. Ang pansit. Hi! Sana all. Uy, ubos na yung beans. Oh, may atay. Nga naman, hindi tayo nagminudo kasi mahal na ang karne. Kaya pusit. Sampa, lauya. Uy, may lumpia na. Pero walang leeg. Bakit? Kanina pa sa alas 10. Ay ba? 3 Stop. Nagkakaubo ngayon sa mga paninda. Ano ba to? Ano, Day? Hindi ba si Dayan? So mamaya tingnan natin. Nagutom na ako mula sa biyahe. Kain na tayo. Yan na sir. Ramsad, gutom na raw ah. Ano sa inyo? Wala ka buwa ka 30? Ito? 32. May liog. Ay pala yan. Ay, hindi mo, sir? Sarasa. Tag 30 lang ang ating chicken saka 50. Ay, supli nga po guys. Ilan? Isa? 40 ang supli. May bakit guys? Kami Jewel. Kamay 10? Wala. Walang varieda. Ilan? Ay, hello. May CCTV. Kaya lang.
Lagay na rin. Tawgan, may Ay, 30. Sandok ng gravy. Wala. Ako ginawa, sir. 30. 30 yung Sir, lauyan. Ano sa inyo? Sa lauyan? Hi, ma'am. Ano na? Ay, buha, sir. Sulod? Ah, so, dining, ma'am. Wait, ate. 32 yun. mulay ko. Wala naman nila. Ay, sa ka-rice, ma'am. Ano lang dahil serte, kulay, kagas na shell. Wala ko ginataan o. Change, ma'am. Ano yung matama? Ano yung madam ko? Ano yung madam ko? 30. Then mo na. May nako duwa. Bagyo Benz o bayaran na. Lorot ko. Ano po yan? 50 na lang yung malalaki na, no? Isa yung buha, ma'am? Nangka, uso, iya, ate. Ay, hurot lang nangka? Hindi na lang ako. Miss ko yun. Alin dyan? Wheels? Yan. 50 po yan. Sa'yo mo. Isa. Mag-rice ka? 30 raw. 50. Wala na. Awa na 30. Wala kasing available na tig 20 na chicken, mga baby. Pwede 20 bihon. 50 ate. Dahil lang dyan. Ayaw ko nang ka. Sila ganito sa tumigang. Ayaw na wing. Mundo is up. Sorry. Yung jeans ate. Ito na yung supply niya. Oh, supply niya. Ano sa inyo? Wait lang. Ate, hindi siyang pag-desisyon, makuubos na lahat. Magkano po set? Tulo, 35. 30. Wala? Kain lumpia. 5 pesos each. Sa mga chicken. Pila mo? Pilay mo, ano dam? Tulo-tulo mo? Ate, pali ko sa pili ate. Pila na kuha? Dalawa na lang chicken. Konten makuha na. Smile. Tulo, 7 ka mo? Tulo ka. Ay.
Bubulong ka na naman. Upat. Pinitin natin. 100 pesos na kami. Hindi mo lang ga. One rice lang ka. Ano ba? Pilante. 1 kalupya, 7 kalupya. Yan ang upamisita ba? Ano bang muna yung customer, ha? Kaya sa labing eh, wala na may market din. Labay sa mga Ba, gravy? Tinanong ko kasi dito na mo, baby burger eh. Ay, Abili mo yung kwarta. 50 na uwi. Wala yung control. Eh, lumpia na lang ako. Hindi ba? Sa inyo lang. Ilan naman natin nabilin? 40? Kani 50, kani 40. Sa maawan na. Ulit, nag-20 lang muna. 30. Sawan. Yan eh. Bakit man siya ng iyak ko tayo? Asay mo lang. Asay mo. Lumpia. Pila. Bisita lagi niyo eh. 15. Kung baka na din yan yung kwandahin na niya ba? Tag 20. So ayan na mga mams, nako. Isa na naman paspasan, naganap na aming pagtitinda. Medyo marami-rami pa yung aming pansit. No? Isa na lang yung aming maranay o okoy. So marami na ubos. May mga out of stock pa na mga paninda. Leeg, no? Tapos nagtaas ang presyo ng manok. So medyo nahihirapan kaming i-adjust yung size doon sa presyo namin. Pero ganun pa man, syempre kailangan yung lasa manatiling masarap. Yeah. So, meron pa tayong pushit. Nokos. Baka pwede na yung 50-50. Hindi. Tiyate! Yan sa Ma'am Tin. Nokos? O, diba? May pahabol pa. Yeah, marami pa rin nabili sa aming a la carte until now. Nakapila pa po sila. Tapos pa rin tayong kumakain. So we're almost done na mga moms. Kaya naman, babalik na ako sa... Hindi, punta pala muna ako kay Kano. Kasi nga, ikakabit na yung kanyang kuryente. Abangan! Thank you so much for watching. Comment down below sa inyong mga suggestions pa, no? Para sa ating Ma'am Shikiteri. Thank you!